ko alam kung bakit ako naglalakad sa gitna ng kalsada ng gabing iyon. Walang buwan, walang bituin, tanging tunog ng sarili kong hininga at yabag ng paa ko ang kasama ko. Pagod na ako sa buhay, sa mga tanong, sa pagtakas, hanggang sa may nakita akong liwanag. Hindi ito karaniwang ilaw, hindi dilaw, hindi puti, para itong humihinga, kumukurap, kumikislap at tumatawag. Sa gitna ng dilim ng samar, isang lungsod ang biglang sumulpot sa malayo, matatayog na tore, gintong bubong at kalsadang parang salamin. At doon ko unang narinig ang pangalan na dapat sana'y kinatakutan ko, Biringan. Habang papalapit ako, napansin kong walang hangganan ang lungsod. Walang tarangkahan, walang bantay, parang inaasahan akong pumasok. Nang tumapak ako sa unang kalsada, biglang nagbago ang paligid. Ang hangin ay malamig, mabango, parang halimuyak ng bulaklak na hindi ko kilala. May mga taong naglalakad kung matatawag silang tao. Makinis ang balat, sobrang kinis na parang porselana. Ang mga mata nila'y masyadong maliwanag, parang may sariling ilaw. Ngumiti sila sa akin, pero walang init, walang buhay. Maligayang pagdating, sabi ng isang babae na nakasuot ng itim at ginto. Hindi gumalaw ang labi niya, pero malinaw kong narinig ang tinig niya sa loob ng ulo ko. Dinala nila ako sa isang bulwagan. Ang kisame tila langit. May mga bituing gumagalaw, bumabagsak at muling nabubuo. Pinaupo nila ako sa gitna. May handaan, pagkain na parang panaginip, isda na kumikislap, kaning parang perlas, tubig na may liwanag. Pero naalala ko ang babala ng lola ko. Kapag napadpad ka sa Biringan, huwag na huwag kang kakain. Kaya tiniis ko ang gutom. Habang ang oras ay lumilipas, o kung may oras man doon, napansin kong may mga anino sa likod ng mga haligi. Mga hugis ng taong nakayuko, nakatali at umiiyak. Sinubukan kong tumakas. Tumakbo ako sa kalsadang salamin, pero habang tumatakbo, bumibigat ang katawan ko. Parang hinihigop ng lupa ang bawat hakbang. Hindi ka dapat umalis, bulong ng lungsod. Oo, ang lungsod mismo ang nagsalita. Sa gitna ng takot, bigla kong nakita ang sarili ko sa isang salamin. Pero hindi ako ang nasa refleksyon. Isang matandang lalaki, payat, maputla, at walang mga mata ang tumingin pabalik sa akin. At saka ko naalala, hindi ito ang unang beses na napunta ako sa Biringan. Ito na ang huling beses. Ako ang isa sa mga aninong nakita ko kanina. Ako ang nawawala. Ako ang kwentong ikinukwento ng mga tao. Ang lalaking umalis isang gabi at hindi na bumalik. Ang liwanag na nakita ko sa kalsada, hindi iyong paanyaya, isa iyong paalala na matagal na akong pag-aari ng lungsod. At habang muling naglalaho ang liwanag, narinig ko ang sarili kong tinig sa dilim, nagbababala sa susunod na manlalakbay. Huwag kang lilingon sa liwanag, dahil kapag nakita ka ng Biringan,